Mukhang problemado tayo ah. Anong nangyari? Si nanay kasi, laki ng perang kailangan para sa operasyon niya. Hindi ko na alam gagawin ko eh. Tanggapin mo yan. Nakakatulong sa'yo yan. Hindi. Huwag na. Hindi. Maliit man yan pero sigurado makakatulong sa'yo yan. Tanggapin mo na. Alright, good day mga kabalen. So time check, 3 p.m. At nandito tayo ngayon sa New Point Mall, Angeles City. At kalalabas lang natin sa trabaho and didiretso tayo ngayon doon sa San Fernando dahil again, na-invite na naman tayo sa Good Morning Kuya sa UNTV at magkakaroon na naman tayo ng shoot. Alright? So, halika, samahan niyo ako, biyahe na tayo. Alright, so nag-preheat lang tayo sandali at ngayon, lalarga na tayo at diretso na tayo ng San Fernando. Tara, let's! Yun, no? So bali ito, parking space to ng New Point Mall sa Angeles City. So nasa 3rd floor tayo niyan. At dito merong exclusive parking ang mga big bike. So yun, so we might as well take advantage of the opportunity, di ba? Syempre, big bike tayo. Hello ate. Yes, sir. Hindi ko napapunch. O yan. Oh. Alam ko yung expired yun. Yung expired. Awaliya pa. Oh, hello ka muna, naka-vlog ako. Hello ka muna, naka-vlog ako. Hello, sir. Mag-vlog ka, sir. Oh, naka-vlogging jersey ako. Follow na. Sige. Panoorin mo to ha. Okay. Sige. Okay, bye-bye. Ito ang pinakagusto ko dito, yung kanilang pababa at bankingan na pababa. Woo! Sarap! Okay, so ayun na nga. Papunta tayo ngayon sa San Fernando dahil meron na naman tayong panibagong shoot. Ayan. So, bali this time, kakaiba tong gagawin natin dahil short film naman ang gagawin natin. So, bali napasama tayo sa isang K-drama. Ayan. Yes po, tama po ang dinig nyo. K-drama nga. Pero, hindi ito yung K-drama ng mga Koreano ha. Ibang ibang K-drama po ito. So, bali kasi ganito yon. Ang UNTV and Good Morning Kuya ay meron silang segment na tinatawag din nilang K-drama. Pero hindi nga ito yung Korean drama na alam natin. So ito tinatawag nila na Kristiyano drama. Ayun. So it's a series of short films na nagsho-showcase ng mga dapat maging pag-uugali ng mga tao. So itong mga to ay may mga moral lesson na hinango nila or mga Bible based yung lesson. So like dito sa gagawin natin na short film, nagtuturo ito na dapat ang mga tao wag maging mayabang.
So habang tumataas ang kalagayan natin sa buhay, dapat lalo tayong nakikitaan ng kababaang loob. Yun. So ito yung parang pinaka-lesson ng short film na gagawin natin. Alright, so nandito na tayo ngayon sa SMT or SM Telebastagan, San Fernando, Pampanga. So ito, San Fernando na to, bahagi na ng San Fernando. So bungad siya from Angeles. Paglampas mo ng arko, ayan na, Telebastagan na, San Fernando. So wala na tayong gas at papagas muna tayo. Morning sir. Anla premium yung 95 octane. Sir, pwede akong makisuyo, sir. Pababa. Taba? Oh, no problem. Buksan muna natin. 100 sir. Oo. Naku, nakalimutan pala nating isuot ang ating gloves. 100. Magkano per liter ngayon sir? 71.6 po, sir. 71.6. Taas no? Sir, kakataas lang din ng Martes. Umabot na yun ng 65 eh. 64 pa nga eh. Taas. Grabe. Dalawang sunod yung pagtaas. Iman? Ha? Iman. Sir Rapiles, nandiyan Sir Rapiles. Ipag-guide na lang tayo. 10 pesos pa no? Opo, sir. Okay sir. Resibo pa po. Hindi na po. Okay na yun. Bigyan natin sila ng sticker. Sir, ilang kayo dyan? Sir, bali 5 po, sir. 5. Bigyan ko kayo sticker ha. Thank you, sir. Para sa ano, sir? 1, 2, 3, 4, 5. Ayan sir. Patulong na lang, subscribe sa YouTube. Ano, sir? Ay sir. O gusto nyo mag-shoutout, naka-vlog ako ngayon. Kapalin. Moto Kabalen. Ayan. O baka may gusto kang i-shoutout sir. Naka-vlog ako ngayon. Dito, sir. Oh, baka may gusto kang batiin or i-shoutout. Gaano kakilala rito sa Ala. sa Pampanga. Ganun. Okay, ikaw sir, baka may gusto kang Shoutout sa asawa ko. Nasa Masantol, Pampanga. Masantol, Pampanga. Anong pangalan ng asawa mo sir? Kimberly, sir. Okay, shoutout sa'yo, Kimberly. Asawa ni Sir Jimwell. Ayan. O si sir, baka Sir, gusto sticker. Ayan, may sticker na siya. Sir, baka gusto mo mag-shoutout sir. Sir, naka-vlog ako, sakto. kapalin. Moto Kabalen sir. O baka may gusto kang i-shoutout sir. Naka-vlog si sir. Oh, shoutout sa ano, mga tropa niya sa Pangasinan. Oh, mga tropa ni Sir, pangalan? RG, mga taga Pangasinan. Ayan, okay, shoutout sa inyo. Okay sir, muna na ako. Maraming salamat. Baka this weekend, pa-subscribe na lang para okay. Para mabantayan nyo. Sige sir. Oops. Alright. So nakapagpagas na tayo. And diretso na tayo ngayon sa San Fernando. Alam nyo, I think ang UNTV pa lang ang unang-unang nakapag-conceptualize ng ganito. Mga series of short films na Bible-based and nagtuturo ng mga moral lessons. Kaya kudos sa inyo, UNTV and Kuya Daniel, for coming up on that kind of idea. Hindi yung puro intimate scenes or puro kabitan na lang ang nakikita natin sa TV, mga napapanood natin sa mga teleserye ngayon. Grabe, pati mga bata tuloy napapanood yung mga ganyang klaseng mga teleserye.
Na-miss ko tuloy yung nung bata pa ako, no? Yung mga palabas sa TV na Sineskwela, Hiraya Manawari, yung Flying House, tsaka yung Superbook. Yan. Kayo po mga kabalen, ano po yung pinapanood nyo nung bata kayo? Share nyo naman po sa akin sa comment sa baba at magkwentuhan po tayo. Bali dito rin pala sa Telebastagan makikita yung shop ni Boss Reed o si Reed Motovlog, ang idol nating lahat. Mamaya papakita ko sa inyo pag malapit na tayo doon. So alam ko itong harap ng RCC na eskwelahan, and ito sa bandang right side ko, ayun ang shop ni Boss Reed. Ayan, Reed for Speed Geely. Ayan, naka buy one take one helmet pala siya ngayon, no? O yan, so sa mga naghahanap ng shop ni Boss Reed, naka buy one take one ng kanyang mga helmet. So pasyal na doon. Malay nyo, matsyempuhan nyo pa siya, nandun siya at makapagpa picture pa kayo sa kanya. Uy, hehe, muntik na siya doon. Huwag masyadong malapit, sir. Ayan, dahil masyadong matutok, kaya namumuntikan tayo. Huwag tayo masyadong tumutok sa mga sasakyan. Naku, eto na ang stoplight ng Del Rosario. Yan po ang pinakamatagal na stoplight na nakita ko sa buong buhay ko. Sa sobrang tagal ng stoplight na yan, pwede ka nang maligo o magsasayaw dyan sa daan at hindi pa sila umaandar. Ganyan katagal ang stoplight dyan. Ayan na ang stoplight ng Del Rosario. Sobrang tagal mo. Ayan, singit lang tayo. Dahan-dahan. Ayan. Sige, tuloy-tuloy lang natin to. Tapakita ko sa inyo gaano katagal yung stoplight na yan. So naka-red siya niyan. Halos kakapalit lang niya sa red. One eternity later. Sightseeing muna tayo hanggang likod. Haba ng pila dyan, haba ng traffic. Ayan, haba ng traffic. Ayun, nag-green. Let's go. Pero ang tagal nun, ang tagal nun. Ito pa ang isang masaya dito sa Pilipinas. So ewan ko lang kung dito lang sa amin, itong mga tricycle na nasa fast lane. Ayan, dapat nasa right lane yung mga yan dahil sila, slow moving vehicle, and nasa batas naman na dapat nasa slow lane sila at wala dito sa fast lane. Ayan, marami talagang matitigas ang ulo. Ayan. Uy! Ang dami kong reklamo sa buhay. Ang dami kong complaints. By the way, meron na palang Grumpy Joe dito sa San Fernando, which is sa Baguio mo lang dati makikita yan, yung Grumpy Joe. So nag-branch out na sila dito sa San Fernando. Harap siya ng Walter Mart. And ayan, Grumpy Joe. Laging jump pack dyan. Punong-puno lagi dyan. Kaya kailangan maaga kayo. Alright, malapit na tayo sa
intersection San Fernando, Pampanga. At dito lang din banda yung location shoot natin. Halos katabi lang siya nung police station dito sa left side pagka kumaliwa tayo. Okay, so nandito na tayo sa Savecom. Dito ang location shoot natin. And katulad ng dati, ipapalabas natin yung finished product na mismo ng New NTV. At hihiramin natin yung footage dahil sa kanila naman din talaga yon. So without further ado, eto na, ipapakita na namin ang ginawa naming short film. Alright. Pero kayo ba, ano bang pakikitungo nyo? Ano bang klaseng pakikitungo meron kayo? Meron kasi yung parang nakadepende yung ugali nila sa kung sino yung kaharap nila. May mga ganyan, may mga tao na kapag ang kaharap mayaman, ang gagalang, mababait, di ba? Pag may dala kang parachute, Diba? Hulihin ka. Hulihin ka. Oo, grabe lang. Pero pag kaharap, pero meron naman, pag ang kaharap mahirap, ganyan, no? Nari, mga walang Alam mo, taas. pinag-aralan, no? Mapag mataas na, akala mo, hindi na sila ma-reach, nanguhuyo na, di ba? Hindi ka na ma-reach. Oo, di ba? May mga ganyan. Gaya na lamang ng mapapanood nyo dito sa tampok nating istorya ngayon sa Kristiyano Drama. Oh, hello kuya. Napatawag ka. Bonso, kumusta na ang buhay mo dyan? At kumusta na rin yung mga proyektong pinagkakabalahan mo? Maayos naman po. Nag-aalangan po ako dun sa inaalok ni Kuya Enrico. Tanggapin mo na rin kasi para makatulong ka sa kanya. Basta lagi mong alalahanin, Bonso, ang diwa ng kapakumbabaan. Hindi mawawala ang karunungan sa taong may mababang kalooban. O siya, siguradong kukulitin ka ng Kuya Enrico mo tungkol dyan. Ingatan ka nawa palagi. Oo nga po. Sige po kuya. Salamat po sa Diyos sa lahat ng mga payo ninyo. Regards po sa buong pamilya. Hopefully, makikilala nyo na rin ang magiging bagong mangunguna sa ating kumpanya. Sana kung paanong sinamahan nyo ako, kung gusto ko, suportahan nyo rin itong ating magiging bagong project manager. Payag ba kayong lahat? Apo, tayo po sa Mr. Masbang? Apo, tayo na. Mr. Castro? Makakaasa po kayo sa aming suporta, sir. Paano kayong mga katanungan? Wala, sir. Okay, kung wala na tayong mga pag-uusapan pa, meeting is adjourned. Thank you, sir. Thank you po, sir. Thank you po. Yo. Good morning, sir. Sige po, pala po kayo. Sir, ito po yung mga resume ng mga applicants. Thank you. Tanggap na kayong dalawa. Ha? Talaga po? Congratulations. Tanggap na po ako. Di po kayo nagbibiro? Ayaw mo yata eh. Hindi po, gustong-gusto ko po. Salamat po, salamat po. Okay. Yes, yes, salamat po. Sir, thank you po. Congratulations. Miss Kay, Yes po. paki-assist nga sila sa department nila, no? Pero po, Sir Bart, Sir Devon, Sir Adam. Sir, good morning. Morning. Sir, ito yung mga report na pinapatapos ko. Basta po sa kliyente ko naman. Oo nga, pre. Wala ka kasing bilib sa kaibigan mo eh. Alam mo kahapon, bilib na bilib si boss sa akin. Kaya tawagin mo ng mga tropa. Sagot ko kayong lahat. Siyempre, degree holder kaya ito. O sige na. Bye-bye. Sana degree holder. Pre. Ako nga bahala sa inyo, pre. Ilibre ko kayo. Ako pa! Degree holder ako, pre. Yes. I also hold a degree at Recto University. Yeah.
Tigilan nyo na yan. Pag nakinig tayo nun, baka mawala pa tayo ng trabaho. Basta, lagi nyo tatandaan, lagi tayo maging mapagpakumbaba. Ito kasi. Oh, bakit ako? Sige, ako na lang. Ako na magalit. Sorry na. Puro kayo kalokohan. Oh, kita-kita tayo mamaya, ha? Sige. Oh, pahamak ka talaga. Oh, yan. Yes, sir. Kakatapos ko lang po. Sir, good morning po. Yes, Teban. Sir, pinapabigay po ni Sir Enrico. Tawagan niyo daw po siya pagkatanggap niya. O sige, pakitabi na lang muna dyan. Opo, sir eh. Yung plano. Ay, Teban, Sir? pakikuha mo nga yun. Ay, ito po? Yes. Sige. Oo nga po eh. Hala. Sir, tatawag po ako mamaya ha. Ano ba naman yan, Teban? Ay, sir, sorry po. Ba't mo ba kasi tinitingnan yan? Alam mo ba yan? Pasensya ka na ha. Nagsasabi lang naman ako ng totoo eh. Kung saan nang nakapag-aral kayo, edi, naiintindihan mo yan. Kaya kung ako sa inyo, pagbutihan na lang ninyo ang pagja-janitor nyo. Sige po, pasensya na po kayo, sir. Ay, Alis na po ako. O, Dave. Uy, kuya. Tubig, oh. Uy, salamat. Oh, patabi, ah. Sige lang. Ayos. Alam mo, Kuya Teban, Oh, bilib ako sa'yo. bakit mo naman nasabi yun? Kasi kahit pinapakitaan ka ng hindi maganda, kalmado ka pa rin. Be, may bago tayong pagtitripan. Oo nga, mukhang uto-uto. Tawagin na. Teban! Teban! Halika sandali. Ma'am? Yes po, ma'am. Pakidala naman to sa 3rd floor, kay boss. Sige po. Tsaka, pakigawan naman ako ng kape. Thank you. Okay po. Uy, Teban. Yes, ma'am. Pabili na rin ako ng lunch, no? Ito yung pera. Ikaw na lang yung bahala, no? Okay po. Sige po, sige po. Thank you. Uy, Teban, sandali lang. Kanina napansin ko, madumi pa rin yung sa entrance natin. Pakilinis nga. Nilinis ko na po kanina umaga yun, ma'am, ah. Nilinis daw niya, be. Di mo? Hindi nga eh. Gawin mo na yan kasi. Sige po. Pasensya na po. Linisin ko na lang po ulit. Okay. Okay po. Bye. Totoo nga yung chismis. Uto-uto. Oo nga, nakakaawa. Oh, Teban. Siyan lang ko, ha? Ay, oo, sige. Ay, hindi ko pala nabuhos ng kamay. Teban, thank you, ah. Paano mo nagagawa yun? Alam mo, isa yun sa mga natutunan ko sa'yo. Tingin ko, kapag pinagpatuloy mo yan, kuya, malayo ang mararating mo. Pero kapag nangyari yun, wag mo akong kakalimutan, ha? Alam mo, Dave, isa sa mga natutunan ko sa buhay ay yung huwag kang gumanti ng masama sa masama. Lagi mong tatandaan yan. Tatandaan ko yan, kuya. Salamat, ha? Ano ba kasi,
lang. Pag di natin nakita yun, be, mawawalan ako ng trabaho. Saan ako kukuha ng pambili ng gamot? Ma'am, excuse me po. Ito po ba hinahanap ninyo? Yan nga yun, ba't nasa'yo? Ay, opo, kasi kanina nakita ko po naiwanan ninyo. Kaya kinuha ko po muna, tinabi ko kasi baka hanapin po ninyo. Talaga ba? Ay, naku, salamat ha. Be, buti lang nakita niya. Tiny. Mukhang problemado tayo ah. Anong nangyari? Si nanay kasi, laki ng perang kailangan para sa operasyon niya. Hindi ko na nga alam gagawin ko eh. Tanggapin mo yan. Nakakatulong sa'yo yan. Hindi. Huwag na. Hindi. Maliit man yan, pero sigurado makakatulong sa'yo yan. Tanggapin mo na. Ikaw pa talaga yung tumulong sa akin. Totoo niyan. Nahiya talaga ako sa'yo eh. Wala yun. Ayos lang yan. Salamat ah. Sa Diyos tayo magpasalamat, Tiny. Oh, architect, ikaw pala. Buka muna. De, yung kapatid mo andi dito. Oh, bunso. Oh, kapatid mo na kayong dalawa. Oh, kumusta na ka? Ayun na po, Koyang, Maya po. Bukas na po yung announcement ni Kuya Enrico. Gaya ng nasabi ko sa iyo nung nakaraan, sa diwa ng pagpapakumbaba, kung kailan ka lalong tumataas, lalo kang dapat na nagpapakababa. At timo yung pali. Mientras siya dara kalabunga, lalo yung duro ko king gabon. Ay, pinjan niya? Opo, Koyang. Salamat po takal kay Diyos, kaya rin payuyo po ka na ako. Samahan ka nawa ng Panginoon. Good day everyone. Good day sir. Ready na po ang ating mga branch manager. Okay na po. Okay, thank you. Magandang araw sa inyong lahat. At dyan din sa ating mga branch managers. Salamat sa Diyos sa pagkakataong ito na maipakilala sa inyo ang ating magiging bagong project manager sa ating kumpanya na mangunguna sa mga plano at pagpapatupad ng ating mga proyekto na para sa kapakanan ng bawat empleyado. Nakitaan ko ng mahusay na pag-uugali at pakikisama na dapat taglayin ng isang leader. Masaya kong pinakikilala sa inyo ang ating bagong project manager, si Architect Steven Reyes, ang ating kapatid. Good day everyone. I know marami po sa inyo ang nagulat. Nakilala po ninyo ako bilang si Teban na masukan bilang janitor. Actually, nakiusap lang po ako sa aking kuya na wag muna ako agad ipakilala dahil I would like to know everyone first before I start doing the project manager role. In a short period of time, aking lalong napatunayan na walang anumang magandang idudulot ang kayabangan. Pero ang pagpapakumbaba ay nagbubunga ng karunungan. Matuto tayong tumanggap sa ating mga pagkakamali dahil isa ito sa mga tanda ng pagiging mababa. Umaasa po ako sa inyong suporta, kagaya ng pagsuporta ninyo sa aking kuya, para mas lalo pong mapabuti ang ating kumpanya.
Again, ladies and gentlemen, good day. Okay, so ayun na nga mga kabalen. Sana nagustuhan nyo yung aming short film. At hindi na ako nakapag-vlog nung pauwi dahil inuwagan na kami. Siguro mga 4 a.m. na kami natapos. So madilim na and hindi na kaya ng GoPro natin. So I have a Hero 4 GoPro and alam naman natin na mahina siya sa dilim. So hindi na natin makaka-capture din naman yung dadaanan natin. So I might as well just go home and then rest at mag-edit na lang. Okay? So by this time, ito pa lang yung time na i-edit ko siya. Pero dahil ngayon lang natin siyang in-upload, kaya napalabas na siya. Alright? So kung nagustuhan niyo po yung content natin, please hit the subscribe button and the notification bell. Okay? Maraming salamat po and God bless. Take care.